Yung mga ibon ko, oh. Yung pinapakain ko. Nandun sila sa bahay. Nag-aantay. Aalis ako. Mamaya na, pagbalik. Ayun, oh. Oh. Doon sila sa bahay. Nakita nila ako tweet-tweet, oh. Ah, ang cute. Ayan sila, oh. Naliligo sa isni. Ayan sa taas, oh. Doon sila kubo-kubo. Ako lang yung may payong dito na naglalakad sa isni. Ayan sila. Ay, nakita nila ako. Oh, nagkakagulo. Wala. Mga ano yan, mga wild bird yan. Sila. Kilala nila ako. Ako nagbibigay ng pagkain sa kanila eh. Ayan sila, oh. Ayun. Wala na, mamaya pag uwi ko na lang. Chik. Ito. Ayan sila. Yan na. Puting-puti na ang paligid ko. Ayan sila, oh. Yun. Wala ako. Ayan sila. Alam nila yung panabibig ako ng pagkain na sa bintana. Ako kinakawalan ko lang yan, eh. Yan. Ang yellow. Yan ang mga ibon ko, oh. Katuwa. Naghahanap sila ng pagkain. Ay. Wala ako sa bahay. Hindi ko kayo bibigyan. Mamaya na lang pag uwi ko. Gala-gala muna kayo. Ayan. Ang ganda ng ilog. Puti na. Yan, parang mga Christmas tree na yung mga puno. Kagaganda. Ayan, snow yan. Yung natutunaw na yan, snow yan. Ayan. Ganda. Yan sila, oh. Uy. Mamaya na pagbalik ko. Bibigyan ko kayo ng pagkain. Ayan, ang ganda. Frozen na rin eh. Yellow yan na natutunaw. Ganda. Dati garden yan. Ngayon, ano na. Yellow na. Ayan. Parang mga Christmas tree na siya, oh. Ganda. Sabi ko ako sa kabila. Tingnan mo naman ang kapal ng yellow. Ang bundok hindi nakakita. Oh, ayan ang puno yun. Ala, ito napakaganda, oh. Parang Christmas tree talaga. Ganda puno. Ganyan po kakapal ang yero dito. Nadulas ako.